Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang mga pinakamahalagang sandali sa Pilipinas ay kadalasang nagmumula sa maliliit na pangkat ng reconnaissance na gumagalaw sa likod ng mga linya ng kaaway. Ngayon, ating susuriin ang isang pagkakataon ng isang patrol ng mga Philippine Scout ng hukbong, katihan ng Pilipinas ang nakatuklas ng isang nakatagong lugar ng kaaway at tumawag ng matinding suporta ng artilerya. Noong 1944, sa panahon ng mga kampanya para sa paglaya, ang mga Philippine Scout ay kabilang sa mga pinakabihasa at profesional na sundalo sa hukbo ng Estados Unidos. Kasama ng mga gerilya, ang mga scout na ito ay nagsagawa ng reconnaissance at sumalakay sa mga posisyon ng kaaway. Ang kanilang mga misyon ay nangangailangan ng matinding pag-iingat at pambihirang kasanayan sa kaligtasan. Ang ating focus ay isang patrol na may 4 na tao na pinamumunuan ni Sargento Hernandez. Ang kanilang misyon ay diretso, magulat tungkol sa aktibidad ng kaaway at makabalik ng ligtas na may dalang impormasyon. Habang lumalalim ang patrol sa gubat, may napansin si Sargento Hernandez. Ang mga halaman sa paligid nila ay tila kamakailan lamang na ginalaw. Ang mga senyales ay maliliit, ngunit sa mata ng isang sinanay na sundalo, hindi ito maikakaila. Mas lalong nag-ingat ang mga scout, gamit ang mga senyales ng kamay upang makipag-usap. Sa loob ng maraming oras, kanilang sinundan ang mga bakas ng pagdaan sa mahalumigmig na kagubatan. Pagkatapos sa pagitan ng mga puno, nakarating sila sa isang magandang pwesto para manmanan. Sa pamamagitan ng mga binocular, may nakita silang manipis na usok na umuusbong mula sa isang nakatagong lugar ng mga Haponis sa kailaliman ng lambak. Natagpuan nila ang target. Pabulong na ipinadala nila sa radyo ang mga koordinado. Di nagtagal, ang katahimikan ay winasak ng ugong ng malayong putok ng artilerya. Sa itaas ng makakapal na kagubatan, may namata ang manipis na usok sa malayo. Ang uri ng usok na nagmumula sa mga panggatong sa pagluluto o singaw mula sa isang kusina sa kampo. Nanlamig ang patrol. Ginamit ni Sargento Hernandez ang kanyang binocular upang suriin ang lugar sa harapan. Sa pamamagitan ng makakapal na tropikal na halaman at mga siko sa pagitan ng mga puno, nakita niya ang mga estruktura, mga pansamantalang silungan, mga kahon ng bala, at mga supply na nakasalansan sa ilalim ng mga lambat na pansilong. Natagpuan nila ang isang lugar ng kaaway. Maingat na sumulong ang mga scout ng 100 metro at nakahanap ng nakatagong pwesto sa mataas na lupa. Inilabas ni Sargento Hernandez ang isang maliit na kwaderno at nagsimulang gumuhit. Binilang niya ang 30 hanggang 40 tauhan sa kabuuan. Higit sa lahat, nakakita siya ng ebidensya ng artilerya sa labanan. Ang mga barelo ng hindi bababa sa 2 7mm kanyon na nakaposisyon sa gitna ng mga puno. Ang mga artilerya ang susi. Ang mga kanyon na ito ay maaring magpabuhos ng apoy sa mga posisyon ng mga Amerikano at Pilipino na milya-milya ang layo. Maingat na itinala ni Hernandez ang lokasyon gamit ang mapa at kompas. Tinantiya niya ang antas ng mga supply. Ito ang pinakamainam na pangongolekta ng impormasyong militar. Pagkatapos ay dumating ang kritikal na sandali. Ang pagpapadala ng mensahe mula sa ganito, kalapit sa posisyon ng kaaway, ay maaring magbunyag ng kanilang kinaroroonan. Gumawa ng tawag si Sargento Hernandez. Sininyasan niya ang kanyang mga tauhan na manatiling tahimik. Inayos ang frequency sa network ng batalyon at pabulong na sinabi sa radyo, punong himpilan, ito ang Scout Patrol 2. May nakita kaming kaaway. Lugar ng kaaway. Grid coordinates. Matatag niyang binasa ang mga koordinado, inilarawan ang bilang ng mga tropa, ang supply ng bala, at ang eksaktong oryentasyon ng artilerya ng kaaway. Sa gitna ng nakakapasong init ng gubat sa Pasipiko, nakikinig si Sargento Hernandez sa kaluskos ng radyo. Ang target ay sa wakas ay nakikita na. Ang kanyang patrol ay nananatiling hindi gumagalaw, mga anino sa gitna ng mga pako. Ilang araw nilang sinusundan ang lugar ng kaaway, naghihintay sa mismong sandaling ito. Milya-milya ang layo. Sa isang maaraw na clearing, ang mga barel ng bakal ng 105mm baterya ay nagsisimulang tumaas na nakatutok sa nakamamatay na mga koordinado. Pagkatapos ay dumating ang utos, pumuputok.
Isang dumagundong na ugong ang sumira sa katahimikan, habang ang unang shell ay ipinaputok sa mahalumigmig na hangin. Mataas sa itaas ng mga puno, ang sumisipol na kamatayan ay dumaan sa himpapawid. Isang nakakatakot na mensahero ng kapangyarihang Amerikano na nakatakda sa lambak sa ibaba. Epekto. Ang unang mga bala ay pumunit sa sahig ng gubat, sumabog sa isang marahas na symphony ng putik at usok na hudyat ng katapusan ng mga plano ng kaaway. Lubos na kaguluhan ang bumagsak sa kampo. Ang estratehikong pag-atake ay lubos na ikinagulat nila. Ginawang isang impyerno ng apoy ang kanilang organisadong lugar. Isang direktang tamaan, ang mga artilerya ng Hapones, na dati ay banta sa dalampasigan, ay naging baluktot na bakal at mga pirapiraso sa isang nakakabulag na pagsabog. Ang mga sumunod na pagsabog ay pumunit sa mga imbakan ng bala. Ang gabi sa gubat ay naliliwanagan ng kahel na liwanag ng isang tagumpay na hinubog sa bakal at koordinasyon. Pinagmamasdan ni Hernandez ang abot tanaw na nasusunog. Matagumpay ang misyon, ngunit walang oras para sa pagdiriwang. Oras na upang maglaho. Tulad ng mga multo na gumagalaw sa makakapal na baging, ang patrol ay dumausdos pabalik sa berdeng kailaliman, walang iniiwan kundi ang mga alingaw-ngaw ng pambobomba. Habang binabawi ng gubat ang mga tunog nito, nagbago ang takbo ng kampanya. Isang patutuo sa katapangan ng mga scout at sa lakas ng mga kanyon. Ano ang nangyari kay Sargento Hernandez at sa kanyang patrol? Hindi laging naitala ng kasaysayan ang mga pangalan ng individual na sundalo. Ngunit ang ganitong uri ng operasyon, ang siyang nagpatunay kung gaano kahalaga ang mga Philippine Scout noong digmaan. Ang maliliit na pangkat ng mga bihasang sundalo na gumagalaw sa likod o malapit sa mga linya ng kaaway na nangongolekta ng impormasyon at nagtuturo ng suporta ng putok, ang nagpabago sa napakaraming engkwentro sa buong Pilipinas. Ang Scout Regiment ay itinatag ilang dekada bago nito at may ipinagmamalaking tradisyon ng propesyonal na pagiging sundalo. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang mga Scout ay nagsilbing mga Scout, mga espesyalista sa reconnaissance at sa direktang labanan. Nakipaglaban sila kasama ng mga sundalong Amerikano, mga gerilya, at mga sibilyang Pilipino sa isa sa pinakamalaking kampanya sa lupa sa digmaan sa Pasipiko. Ang kanilang kaalaman sa lupain, ang kanilang pag-unawa sa mga operasyong militar, at ang kanilang katapangan ang nagpatunay sa kanilang kailangang-kailangan. Ang pangyayari sa lugar ng kaaway na ating sinuri ngayon ay kumakatawan sa isang mas malawak na katotohanan tungkol sa paglaya ng Pilipinas. Hindi ito nanalo sa pamamagitan ng malalaking labanan o tanyag na mga general lamang, kundi sa pamamagitan ng kakayahan at katapangan ng mga sundalong tulad ni Sargento Hernandez, ang pangongolekta ng impormasyon, reconnaissance, at ang koordinasyon ng kapangyarihang putok. Ito ang mga kasangkapan na nagtulak pabalik sa pananakop at nagbalik ng kalayaan sa mga kapuluan ng Pilipinas. Sa ating pagbabalik tanaw sa mga pangyayaring ito, kinikilala natin ang sakripisyo ng bawat isang nakibahagi. Ang mga scout, ang mga gerilya, ang mga sundalong Amerikano, at ang mga sibilyang Pilipino, lahat sila ay may mahalagang papel sa nakalimutang kampanyang ito. Ang kwento ng Scout Patrol at ng pagsalakay ng artilerya ay nagpapaalala sa atin na ang atensyon sa detalye at pagtutulungan ay kadalasang nagtatakda ng tagumpay. Naunawaan ito ni Sargento Hernandez at ng mga sundalong katulad niya. Sila ay nagsanay para sa mga sandaling ito. At nang dumating ang pagkakataon, ginampanan nila ang kanilang tungkulin ng may husay at karangalan. Ngayon, ginugunita natin ang kanilang paglilingkod at ang kanilang sakripisyo. Ang mga kapuluan ng Pilipinas ay pinalaya hindi lamang ng malawak na estratehiya, kundi ng mga sandaling tulad nito. Isang patrol na nakakita sa kaaway, isang pagpapadala sa radyo na nag-ugnay ng suporta, at ang putok na nagbalik ng kalayaan. Ang kwento ni Sargento Hernandez at ng kanyang patrol ay isa lamang sa napakaraming kabayanihang nagbigay daan sa paglaya ng Pilipinas. Ito ay paalala sa atin na ang mga digmaan ay hindi natatapos sa pamamagitan ng mga general at malalaking estratehiya lamang. Bagkus ito ay tinapos ng mga ordinaryong sundalo na gumawa ng pambihirang mga tungkulin sa ilalim ng matinding panganib,
mga sundalong handang isakripisyo ang kanilang sarili para sa bayan. Ang mga scout na ito ay tahimik na gumalaw sa gitna ng gubat, nakikipagsapalaran hindi para sa pansariling kaluwalhatian, kundi para sa isang misyon na higit na malaki kaysa sa kanilang sarili. Nangalap sila ng impormasyon, tumawag ng suporta ng artilerya at naglaho na parang mga multo sa dilim nang hindi humihingi ng anumang kapalit. Ngayon, ating ginugunita hindi lamang si Sargento Hernandez, kundi ang bawat Pilipinong scout, bawat gerilyang lumaban sa kagubatan, bawat sundalong Amerikanong nakipagsapalaran, at bawat sibilyang nagtiis ng hirap ng pananakop. Sama-sama silang naging bahagi ng isang kasaysayang puno ng dugo, luha at sakripisyo. Ang kanilang katapangan at pag-aalay ng buhay ang nagbalik ng kalayaan sa ating mga kapuluan. Huwag nating kalimutan na ang kalayaang tinatamasa natin ngayon ay ipinaglaban sa pamamagitan ng mga sandaling tulad nito. Isang patrol na nakakita sa kaaway, isang mensahe sa radyo na nagpabago sa takbo ng labanan, at ang putok ng kanyon na pumutol sa kadena ng pang-aapi. Ang kanilang mga pangalan ay maaaring hindi nakaukit sa bawat pahina ng kasaysayan, ngunit ang kanilang diwa ay buhay na buhay sa bawat Pilipinong lumalaban para sa katotohanan at kalayaan. Sila ang mga tunay na bayani, hindi naghahanap ng papuri, ngunit nararapat na alalahanin at parangalan habang tayo ay nabubuhay. Ngayon at magpakailanman sila ay ating ginugunita, sila ay ating pinararangalan, at utang natin sa kanila ang isang pagkilalang hindi kayang tumbasan ng anumang salita o gantimpala. Ang kanilang alaala ay mananatiling buhay sa puso ng bawat Pilipinong nagmamahal sa bayan.